Hello po sa inyong lahat dyan. Okay? For today's video, I'm sure meron na po kayong idea. Makikita nyo na po kung ano po ang gagawin ko sa araw na ito. Okay, magluluto po ako ng champorado. I'm sure favorite po ito ng mga bata dyan, mga junakis natin. Okay? So, yung champorado ko po is for no budget lang kasi ano po to, unti-unti lang. Tingi-tingi. Yun. So, ayan. Yan po. Yung malagkit po, yan. 1/4 na malagkit. Yan po yung mga kailangan natin. 1/4 ng sugar. Brown. Pwede rin po yung ibang kulay. Pwede rin kayo gumamit ng white. O kung ano yung gusto yung kulay na sugar, meron dyan. Okay, gatas. Yan. Evaporated milk po. Evap. Maliit lang po yan. So, 16 pesos lang po ang bili ko dyan. Okay, mura lang yan. Ito. Cocoa powder. Yan. Nasa sa inyo na po kung ano gusto ng cocoa gamitin. Pero any cocoa pwede po. Okay, so ang bili ko lang po dyan is 20 pesos. Okay, 20 pesos na po yan. Dalawang plastic siya. So, hanapin nyo lang sa palengke. Nandun lang yan. Okay. Umpisahan na po natin, guys. So, ang una nyo pong gagawin, guys. Okay. Isugasan nyo po yung malagkit. Ayan po. Umpisahan ko na po siya. Sugasan nyo po ng maigi. Yung malagkit. Okay. Ang hirap magawak ng cellphone, guys. Promise. Sugasan nyo lang po siya ng maigi, guys. Okay. Ayan. So, ayan na po. Pagkatapos po natin mahugasan, sasalang na po natin siya sa ating kalan. Lagyan po natin ng tubig ang malagkit. A few moments later. So, ayan. Kumukulo na po siya ngayon. Ayan. Pag kumulo po yan, halu-haluin nyo. Haluin nyo po siyang ganyan. Kasi minsan nagdidikit-dikit po yung mga malagkit. Okay. So, check nyo na rin po kung luto na po yung malagkit. Ayan. Lumalapot na po siya. Okay. So, after nyan, lalagay na po natin yung brown sugar. Lagyan na po natin yung brown sugar. Ayan. Tapos, haluin po natin yan. Ayan po, haluin natin. Ayan. Ayan, tumahol pa yung magaling kong aso. Haluin niyo po siyang ganyan. Ayan. Okay. Hindi pa po siya masyadong brown kasi wala pa po yung cocoa niyan. Okay, yan. Hintayin po natin matunaw ang sugar. So, ito na po. Lalagay na po natin yung cocoa. Yan. Inuuna ko po yan sa mainit na tubig bago po natin ilagay. Kasi parang hindi po siya magbuo-buo pag nilagay po natin siya sa champorado. So, bubuhos ko na po siya. Yan. Haluin nyo po. Haluin nyo po ulit. Yan po. Yan. So, okay na po yan, guys. Kumulo na po ulit yan. And, luto na yung malagkit. So, okay na siya. Meron na kayong champorado. Okay? Hintayin nyo na lang po maluto yan. Yan. So, ayan na siya. Naluto na siya. Ano po siya? Naluto na. Yan. Hindi na po siya kalapot. Okay? Naluto na, guys. So, ito na po yung ating finished products. Natapos na po natin lutuin ang ating champorado. Lalagyan na po natin siya ng gatas. Ayan, lagyan po natin siya ng gatas. Kainin na po yan kung gaano karaming gusto niyong gatas. Okay. So, ayan na po siya. Sarap. Kung bago lang po kayo sa channel ko, so kung nagustuhan niyo po ng video na to, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and don't forget to subscribe po. Thanks for watching! Bye!